ito, inaanyayahan po natin si Governor Luigi Villafuerte upang magbigay ng kanyang mensahe at ipakilala ang ating panauhing pandangal. Diyos maray na aga po sa inyong boss, mga tugang. Kamusta po kayo dyan? Maraming salamat po sa inyong lahat sa nagbigay po kayo ng oras para sa araw na ito, na isang araw na espesyal na okasyon para sa ating probinsya. Dahil nandito po upang maghandog ng programa tulong sa ating probinsya ang ating mahal na Pangulo at Secretary ng Department of Agriculture. Walang iba, palakpan po natin, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sir, it is truly an honor that you're here with us today. Gusto ko rin po i-recognize ang ating mga special guests na nandito po. Siyempre, hali po sa Department of Trade and Industry, Secretary Alfredo Pascual. Sir, thank you for your presence. Nandito rin po si Secretary Bienvenido Laguesma of the Department of Labor and Employment. Sec, good to see you. Siyempre, ang ating kaibigan, hali sa DSWD, Secretary Rex Gatchalian. Sec, good to see you. Siyempre, nandito rin po si Secretary ng Department of National Defense, General Carlito Galvez. Sir, nice to see you po. And siyempre, bagong secretary lang po, yesterday lang po na-appoint of the Presidential Communications Office, Secretary Cheloy Garafil. Congratulations po, ma'am. To our local officials, Congressman El Rey of the 2nd District, Congressman Migs of the Rinconada District, Congressman Hori of the 1st District, and syempre, guest po natin from Cam Norte, Congresswoman Talyado. Welcome to today's event. Thank you po. To all our regional directors, undersecretaries, ASECs, mga magsasaka, mga vendors, mga tao ng Camarines Sur, welcome to today's event. Alam po natin na isa po sa mga goal ng ating mahal na Pangulo ay mapababa ang presyo ng bilihin. Isa pa sa kanyang goal o pangarap para sa ating bansa ay mapagaan ang buhay ng bawat mamayang Pilipino. Kaya isa po sa solusyon na isip ng ating mahal na Pangulo ang pagtayo po ng kadiwa ng Pilipino, ng Pangulo sa ating bansa. Ngayon, hindi po natin matatanggi ang kagandahan ng programang ito. Last night po, na patayo na po natin ang kadiwa na ito. Last night po, naubos po ang stock ng kadiwa ng Pangulo. Kaya nag-replenish po tayo. Kaya masasabi po talaga natin, sobrang successful ng event na po ito. Isa pong karangalan para sa amin na sa buong Bicol Region, tayo po ang probinsya ng Camarines Sur, ang unang probinsya na nagkaroon po ng kadiwa ng Pangulo. Palakpak man po tayo dyan. Napakaswerte po natin na napili po tayo ni President Bongbong Marcos na tayo ang maging unang kadiwa ng Pangulo. Gusto po natin ma-replicate po ito sa ibang parte ng ating probinsya para mas marami po tayong tao matulungan. President Bongbong, from the bottom of my heart, maraming salamat po na hindi mo nakakalimutan ang probinsya ng Camarines Sur. Palakpak mo po tayo. Thank you po. On behalf of the provincial government in partnership with the Department of Agriculture and PhilMec, proud po ko sabihin sa inyo that we will be establishing and operating a rice processing center here in Camarines Sur. This is in line with our President's vision na mapababa ang presyo ng bigas. Ang magiging role po ng LGU CamSur, tayo po ang bibili ng palay ng mga magsasaka sa ating probinsya. Tayo po ang magpo-process gamit po ang ating fully integrated rice processing facilities and equipment. Tayo din po ang magbebenta ng bigas sa ating mga kababayan sa mas murang halaga. Ang resulta po, matulungan po natin ang mga magsasaka, mas mabenta ang kanilang palay sa mas mataas na presyo, tataas ang kanilang kita. Matutulungan natin ang ating kababayan na mas mababang presyo ng bigas. Dahil po yan sa eswerso ng Department of Agriculture under the leadership of President Bongbong Marcos. President Bongbong Marcos,
Gusto ko po ipaabot sa inyo that the province of Camarines Sur ay handang-handa na po magtulungan with the Department of Agriculture under your leadership so that we will be able to create a large scale of production of agricultural products here in Camarines Sur na mas mura po ang presyo ng bilihin. Again, from the bottom of my heart, President Bongbong, maraming salamat po na napili po ninyo ang Camarines Sur para maging unang kadiwa ng Pangulo sa buong Bicol Region. Mr. President, maraming salamat man po sa inyong walang sawang tulong, pagmamahal sa mga magsasaka, mga mangingisda sa aming probinsya. Ang iyong pagmamahal sa amin ay ibabalik po namin sa malakas na suporta sa inyo at sa inyong mga programa. Mabuhay ang Pangulo ng Pilipinas! Kaya it is with great honor and privilege to introduce to you, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming. Please take your seats. At babatiin ko ang ating mga opisyal dito, ang congressman, ang Governor Villafuerte. Para palang Ilocos Norte ito, pare-pareho pangalan ng mga opisyal. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ako'y natutuwa na makabalik na dito sa pili at maaga para magbukas ng ating kadiwa ng Pangulo. Alam nyo po, simple lang po ang sistema na ginagawa namin dito sa kadiwa para maibaba ang presyo ng mga bilihin. At yung kagaya ng ating sinasabi, galing sa farm, yung pag pinagbili, galing sa magsasaka, ay marami pang pinagdadaanan kuminsan. Bawat pag yung tracking, babayaran, yung handling, babayaran, may mga cost. Kaya't pagdating na sa mga namimili, ay tumataas na yung presyo. At lalo na ngayon, na tumaas ang gasolina, tumaas ang lahat ng mga iba't ibang bagay, nagdadagdag sa presyo ng bilihin. Kaya't ang aming ginawa ay ang gobyerno na ang magdadala mula sa magsasaka hanggang sa kadiwa at lahat ng mga kailangang bayaran mula doon sa farm gate hanggang sa pagbenta dito sa mga palengke sa ating mga kadiwa ay gobyerno na ang gagawa at gobyerno na ang magbabayad doon sa mga iba't ibang hidden cost na kuminsan lumilitaw kapag tayo ay nagtatransport ng pagkain, ng mga agricultural commodities lalo. Kaya diyan nabuhay ang ating kadiwa. At nasimula namin ito, nag-start ito kadiwa ng Pasko. Ginawa namin para sa Pasko. Ngunit talagang balak namin mula sa simula ay ipapagpatuloy namin nito kahit na wala ng Pasko. Kaya tuloy-tuloy at pinaparami na natin ang ating mga kadiwa. Lumampas na tayo sa 500 kadiwa sa buong Pilipinas. Kaya't marami tayong maganda at nagiging resulta. Makikita ninyo yung halimbawa, yung bigas, yung aking pangarap na sinabi na nung bago akong upo, na sana mapababa natin ang presyo ng bigas ng 20 piso. Hindi pa tayo umaabot doon. Dahan-dahan palapit. Nasa 25 piso na lang tayo. Konti na lang. May bababa natin yan. Tapos yung ginawa natin, halimbawa doon sa sibuyas, ganun din. Para biglang nagtaasan lahat, na kulang sa produksyon, ginawa namin, ay dinagdagan namin para bumaba rin ang presyo. Asukal, ganun din. Umakyat yan ng 100 plus ang bawat isang kilo. Ngayon ay nasa 85 and below na. Kaya nakita, kagaya nga ng sabi ng ating butihing gobernador, sabi niya, naubos agad. Talaga mauubos agad. Kaya't maganda naman na
kayo ay nandito at nakikita ninyo na may paraan naman para ipababa ang ating presyo. Bukod sa pagtayo ng palengke, which is yun ang kadiwa, palengke naman talaga ito. Magtatayo ng palengke para maipagbili ng mas mababang presyo ang ating mga agricultural products, ang ating mga finished products, lahat po yan ay binibigyan din natin ng pagkakataon yung mga maliliit na negosyo sa bawat lugar kung saan yung kadiwa para meron silang lugar para ipagbili ang kanilang mga produkto. Marami tayong nakita ron. Meron nagbebenta ng kandila, meron gumagawa ng tela, meron yung kape, meron nakapackage na. Lahat ito ay makikita natin na mabigyan ng pagkakataon. Kung maalala ninyo, madalas naming mapag-usapan noon yung MSMEs, yung micro, small, and medium scale enterprises, yung mga maliliit na negosyo. At yun ang talaga, yung mga MSMEs, ang talagang pinahirapan ng COVID. Marami dyan talagang napilitan magsara. Yung iba talagang kahit hanggat papano pinipilit nila na hindi nila bibitawan yung kanilang mga empleyado, pero talagang nahirapan ang MSMEs. Kaya binalikan naman natin at sabi natin, dahil ang MSME, yung mga maliliit na negosyo, ay 99.5% ng negosyo sa buong Pilipinas ay yung maliliit na ganyan, yung MSMEs. At 63%, almost 65% ng ating mga lahat ng ating employee ay employee ng MSME na wala ng trabaho o hindi nakapagsahod dahil nga wala nang ibibigay yung kanilang mga boss. Kaya naman, yun ang aming tinutukan at binigyan namin ng atensyon ang ating mga MSMEs. Kaya itong mga kanilang pagkakataon. Kaya maraming salamat sa inyong lahat na nakilahok. At kasama natin dyan ang Department of Agriculture, kasama natin dyan ang Department of Trade and Industry, andito rin si Secretary Lagresma ng DOLE. Siyempre, nandito ang ating DSWD Secretary, Secretary Rex Gatchalian, na busy. Hindi ko akalain makakaalis siya sa Misamis Oriental dahil marami siyang ginagawa doon dahil doon sa oil spill. Pero andito siya para magbigay tulong, magbigay ng suporta dito sa ating programa na ito. Kaya maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat sa ating mga nakilahok. Ating mga small businesses na pumunta rito at yung ating mga farmer na nakapagbigay nag-supply ng ating mga produkto na mabenta naman. At sana ipapagpatuloy po natin ito. Hindi lamang ganito ito, pararamihin natin hanggat maaari para makita naman natin na merong pagbabago, merong pagpaganda doon sa ating mga ginagawa at para sa ating mga kababayan, sa inyo, na meron naman tayong pag-asa na umahon at hindi na tayo dumadaan gano sa hirap. Hindi pa tayo tapos sa ekonomiya ng pandemya. Nandiyan pa rin ang after effect kahit na hindi na tayo masyadong nagkakasakit. Yung mga sa ekonomiya, ang tama sa ekonomiya ay nandiyan pa. Kaya patuloy namin ang suporta sa taong bayan, ang suporta sa ating mga MSMEs, ang suporta sa lahat ng mga nangangarap at may layunin na magbigay ng magandang produkto para sa ating mga kababayan. Kaya maraming salamat po. Maraming salamat sa napakainit niyong pagsalubong at mabuhay po kayo, mabuhay ang kadiwa. Diyos mabalos po, Mr. President. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa inyong pagbisita sa kadiwa ng Pangulo dito sa bayan ng Pili, Camarines Sur. Mga kababayan, palakpakan po natin ang ating Presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr.
Inaanyayahan po namin ang lahat na manatili sa kanya-kanyang pwesto hanggang sa makaalis na po ang ating mahal na Pangulo. Maraming salamat po. Muli, inaanyayahan po namin ang lahat na manatili sa kanya-kanyang pwesto hanggang sa makaalis na po ang ating mahal na Pangulo. Maraming salamat po. Muli, palakpakan po natin ang ating mahal na Pangulo, President Ferdinand R. Marcos Jr.